welcome back to my vlog. So, ngayon guys, si Lovesky, busy doon sa backyard namin dahil inaayos niya yung kanyang mga halaman. Dahil alam niyo naman na mahilig siya sa halaman ngayon at nagbebenta rin siya ng mga halaman. So, ngayon, may nabili kasi kaming halaman dahil maraming naghahanap sa kanya nito. So, pinaghihiwalay-hiwalay niya tapos binibenta niya. At ngayon, andyan nga siya, nag-aayos ng kanyang mga halaman at gagawa rin siya ng patungan niya. Dahil meron kaming nabili ng patungan ng mga halaman niya, isa lang. Kasi medyo mahal, $90 siya. So, ngayon, naisipan niya, mag-uwi na lang ng mga kahoy na ginagamit nila sa work nila pagka may dinideliver na mga gamit doon. So, yung mga kahoy ay hindi kailangan. So, naisip niya, iuwi na lang niya yun at gagawa na lang siya ng mga patungan ng kanyang mga halaman. So, ngayon, papakita ko sa inyo guys kung ano yung ginagawa ni Lovesky dyan sa backyard namin na sobrang busy niya. Dahil yung halaman niya guys ay mga rare na mga halaman na yun. So, mabentang-mabenta yun dito sa amin. So, kaya yun yung kanyang libangan ngayon na inaayos niya yung kanyang mga halaman. Papakita ko sa inyo guys. Ito yung aming saging. Ayun, ang dami ng bunga guys. So, napakasipag niya. So, ayan. Yung pinakapuso ng saging niya, natanggal na namin. So, ayan. Ang dami kong aanihin na saging pag yan ay nahinog na. 1 year na tong saging namin eh. Bago siya nagkaroon ng bunga. Ito yung aking malunggay. At ito yung aking mga capsicum. Nakikita nyo ba yan? Ang aking capsicum. Oh, hindi masyado. Nandiyan siya sa loob. Ayan. Mayroon na. Tapos, ayan. Uy, bakit ayaw niya mag-focus? Naka-focus siya sa may screen, love. So, ayan yung aking mga capsicum. Ang dami nila eh. At itong aking... Ito yung aking bibiyakin ngayon. Ayan yung kanyang Picasso. Pinili ko siya ng $145. Hatiin ko siya ngayon. Tignan ko kung ilan ang mahahati ko sa kanya. Tapos paparamihin ko. Tapos... bebenta ko ulit naman niya ngayon sa Facebook Market, tapos meron pa akong matitira. Ilan, magkano yan? Magkano yung bili mo sa ano na yan? Ayan guys, ang presyo niyang Picasso niya, yung buong yan na nakalagay sa mo kung gaano karami, kapal. Ngayon gaano karami yung puti niya. Ang ganda niya, right? Diba? So, hahatiin mo. Last time, ito yung nabili ko. Dalawa lang siya, ngayon naging 5 na siya. So, meron pa ako ibang Picasso previously. Tingnan nyo naman guys yung kanyang mga halaman. O, diba? Ang aking asawang plantito. Ay, hindi plantito, planhabi. Ayan, ang ganda nito. Ang laki na niya. So, ayan. Ang dami pa dito. So, ayan siya. Ganito yung kanyang. Ang hirap alisin. Ang bigat. Ayaw ko may masira. So, ganyan yung ginagawa niya, guys. Hahatiin na niya. Propagation. Ano propagation? Propagate na. Propagate. Alam nyo naman yung likod namin guys. Oh, ang kalat na rito. Meron pa ako doon mga sipit. Pero hayaan mo na. Labas lang naman yan. Ay, likod. So, ayan. Ganyan. Kita yun kung gaano ka-dense ang ugat niyan. No? So, sa pot na yun, sa pot na to halos di na siya kasya. Naipit na yung ugat niya. Oh. Kaya mas magiging hapit ang plant na to kung pag-iwa-hiwalayin sila. Okay? So ito yung kind ng soil na nilalagay nila. Buhaghag. Yan. Yung nakaraan may halong buhangin eh. So hindi ko alam kung galing sa ibang supplier yon ng nursery. Dahil pakaiba tong ano na to, soil nila ngayon. Basa siya. So yung soil, dadagdagan ko na ang dadagdagan ko nito. Ito yung arid mix. Pag tinignan nyo, yun siya, halos parang charcoal, tapos perlite. So dadagdagan ko rin siya ng normal na ito, seed cutting mix. At itong bagong bili kayo, mabaho. Ayan guys, sobrang baho niyan. Ay naku. Yun naman naman ito eh. Oh. Ano na naman ito, may blood and bone pa yata. Tapos meron parang chicken manure. Ayan, ayoko yan. May mabaho yan. So meanwhile, ano ko muna to, pag-iwalayin ko. Mamaya papakita namin kapag nagka-iwalay na. Ayan guys, ang dami. Okay. Tignan nyo to guys, oh. Ang ganda nito. Ano to, lab? Mickey Mouse. Mickey Mouse. Ayan pala yung Mickey Mouse dahil ganyan yung style niya. Ang ganda nito. So dito namin siya ilagay para maulanan. Tapos ito yung pinaglagyan pa niya. Ayan, ang ganda. Ayan, busy si Mr. Joan. So guys, ganyan yung ginagawa niya. Oh. Kailangan dahan-dahan dahil baka masaktan yung halaman. Ang hirap actually. Ano niya eh, no? Dense masyado yung ugat. Nakikita niyo, ang kailalim talagang yan, no? Ganyan siya ka, ano. So ayoko siyang hiwain ng kutsilyo or anything. Marami kasi nagtatanong din yung halaman na yan. So, ibibenta niya pag iwahiwalayin para marami. Kawawa naman siya. No, actually, sasayal itong halaman. Ano mo, katulad to, nabali na yun. Anyway, kailangan buo lang yung mga... Oh! Uy! Yun na, umutok na siya. That means, naghiwalay na ng konti yung isang part eh. Guys, tignan nyo ito. Ayan, ang dami niya rito pinapropagate. Ano tawag dito sa mga halaman din na to? White Fusion, Calatea White Fusion. Ah, ito pala yung Calatea White Fusion. So, ayan. Tapos, meron pa siya rito sa greenhouse niya. Ayan. Ito, dito. Meron pa rin siya sa kanyang greenhouse ng mga halaman na nakatabi dito. Ayan. So, ayan pa yung iba. Ayan, dito. Meron pa din dyan. At, narinig yung nagkasalita na naman yung aking kapitbahay na injik. So, ayan. Ang kanyang mga koleksyon na halaman. Isang naiahon, maliit siya. So, ayan dito yung... wala pa siyang variegation. Pero makikita mo halos na the future magkakaroon yan. So, isa-isa ka muna sa itatabi. Ipunin. Yan. Intente. Para kung nag-o-opera na ito naman. Ayan. So, ayan. Sige, operahan na yan. Yung isa, dali ko lang iniwalay eh. Pero ang dami niya oh. Para best, mga mag-iway-walay sila oh. Alam mo to? Diba? Puting-puti siya. Hopefully mabuhay. Kasi maliit ang chance nito eh, pag yung puti na ano, walang green na kasama. Walang puproduce ng pagkain niya. Guys, ito, meron na siya ng dalawang naitanim dito. Ayan. Plus 11. Plus ayan, nahati-hati na pala niya. Yep. Ang dami. Dami, mga ganyan. Ngayon, intact yung ugat. So, meron lang mga ilang naputol pero mostly na-save ko yung mga major na roots niya. Yan. Ito, wonder kung magsusurvive siya, pero gagawin ko ito, i-hydro ko muna siya, tubig muna siya, hanggang mag-develop siya ng bagong ugat. Then, tsaka ako lalagay sa pot. Pero ito mga katulad nito, diretso na ito. Wonder kung dapat ko pang hatiin ito. So, yan guys, ang gulo-gulo dito ng paligid niya. Ayan. Ang bango, oh. Ang baho talaga nun. Ayoko. Ayan daw kasi yung maganda sa ginagamit sa pananim, sa pagtanim. Yan. Yep. So, ayan pa yung kanyang inaano. Kating-kating ko pa to. Yan. Tapos, ito yung kanyang lupa na mini-mix. So, ayan. So, papasokon na sila, maliban doon sa maliliit. Kaya walang ganong ugat. So, ayan guys. Ayan. Oh, guys. Oh. Iiwanan ko na siya dito kasi yep. Ang baho dito eh. This one is good. This one is good. Yep. Okay. We'll see you later. Guys, so ito na yung nahati-hati natin Picasso. So, umabot siya sa 13. Dami ah. 13. Isang piraso. So, imagine kung lahat yan, magmamaterialize at may bebenta lahat yan, it will be like more than 4 folds ng puhunan. So, ito mga ugat lang to eh, na walang ano. Susubukan ko lang kung tutubo siya. Yung dapat ko i-hydro kanina, nag-decide ako na itanim na lang siya. Total may ugat naman. So, hopefully, maging healthy lahat. Ito ang mga delikado eh. Yung puro puti. Kasi may brown siya, no? No, it's not that. Kasi hindi siya nagpo-produce ng chlorophyll. Kailangan niya para sa photosynthesis yung pagkain niya. Pagkain ng halaman. Pag purong white na ganyan, malaki ang risk na mamatay din siya. So, tanggap na yan. So, yun na guys. Given yan eh, katulad nito. So, pag walang tumubo na green dyan, mahirap pa makasurvive to. Ayan na guys, yung kanyang pinag-iwahiwalay kanina na sangkatutak sa isang paso. So, ayan. Magmula sa malaki hanggang sa, yan na. Yung mga maliliit, na itanim niya na dyan sa paso na maliliit din. So yan. Magtitinda tayo. Yan ang kanyang mga ititinda ngayon. Kasama dami niyo guys. Kasama yung mga yan. Pati yan, no? Tinitinda niya yan, eh. Marami nang nabawas dyan, eh, mga bumili. So, ayan yung iba pang naiwan. At ito, in-order niya yan, yung patungan na yan, ng halaman. At ngayon, kulang pa rin. Kulang pa rin. At meron siyang inuwi galing sa work na ganito. Siya na lang daw ang gagawa. Marami kami yung mga scrap na ganito. Tinatapon lang. So, nakakainayang. Parehas lang yung kahoy. Mas maganda pa nga ito eh. Magkano paggawa mo dito sa lalagyan mo? 80. Tapos $10 yung delivery. So, $90. Kaya ko naman siyang gawin. Nga lang wala akong time tsaka material wala ako halos. So marami ako nito. Itunti ko nilalabas. Palit na galing sa trabaho. Tingnan niyo kung paano kaganda. Sa dami ng mga tinatapon to araw-araw makakabuo ng isang bahay dito eh. Kaya inuwi na yan guys. Gagawin ko ngayon na lamangan ng kanyang halaman. Plant stem. Ganda ng tao eh, di ba? Walang kadumidyo yun eh. Papakita ko sa inyo kung paano yung ginawa ko pagkayari nito. Okay. So yan naman guys, yung kanyang ginagawa ngayon, yung patungan ng halaman niya. Kasi nung una bumili siya niyan, di ba? Yung pinakita namin. So ngayon naman yung gumagawa naman na siya ng sarili niya. At maulan pa rin. Ayan, umuulan. So, ganyan yung ginagawa niya ngayon. Dali magtrabaho pag may power tools. Oo nga eh. Tingnan niyo naman yung lugar niya rito. Nagkalat na. So, kasi gaya nung pinakita namin ayun, diba? Ayun yung binili niya. That's $90 yun. So, ngayon, gumagawa na lang siya ng sarili niya dahil nga, diba, nag-uwi siya ng mga kahoy galing sa work niya. Ang dami ilalagay, oh. Bagong ano. Yan pa kasi. Ayan, nagpropagate na naman siya. So, marami pa siyang lalagay. Kaya, ayan. Ayan yung pinagkakaabalahan niya ngayon. Kahit umuulan, ayan, nagtatrabaho siya. Ang bilis. Galing ah. So, umuulan. At andun pa rin yung aming sinampay. Pero, itatapon na kasi yan eh. Kaya hindi pa nakukuha. Tiyaga nito magawa nito. Sayang din naman kasi yung $90 kung mag-order pa siya ulit ng isa pang ganyan na patungan ng halaman niya. Eh, meron namang libreng makukuhang kahoy sa kanila. Noong una kasi bakit hindi ka kumuha ng kahoy, lab? Wala naman available ganito lagi. Ah. Hindi naman siya lagi available. Ngayon lang nagkataon merong mga motor na dinala sa amin na ganito yung mga lalagyan. Mm. So, pag meron, mahirap magtabi dahil di mo alam kailan ka gagawa. So, nakatambak. Ang nangyayari, tsempuhan na lang. Pag meron tinapon, pulutin ka agad, gawin ka agad. So, yun nga. Ayan. Nakachamba siya ngayon. Kaya yan yung kanyang ginagawa. So, yan na guys. Tapos na yung kanyang ginawa. At ito na yung resulta. Wow. Ang bilis ha. Bilis, mabagal na. Ang galing! So, happy ka na ngayon dyan sa ginawa mo? Hmm, medyo rough siya. Okay na yan. Paglalagyan mo lang naman ng halaman yan eh. Yep. Hindi mo naman yan i-display kung saan-saan. Should be alright. Yeah, lagay mo yung halaman mo. Testing. Sige, mamaya. Nakikita nyo. Ang itsura. Ang malinis na lahat. Oh, yan. Balikan niya daw kayo guys pag nalagay niya na yung mga halaman niya dito kasi may finishing touch pa siya na gagawing. Ano? Wala na? Ano na? Ito lang lalagyan. Talagdahan ko lang tornilyo. Tapos maglilinis. Got to clean up. Oo, kailangan mong maglinis dito sa likod at nagkalat na. Ayun. Tapos pwede na mag-iskiri. Iskiri. Mag-tiktok na. Oopsie. So, hintayin natin guys. Mailagay natin. Tayo natin mailagay yung kanyang mga halaman. Tapos mag-cleaning pa siya dito sa likod dahil sobrang kalat. So guys, ito na yung kanyang mga halaman. Natapos na niya yung project na ginagawa niya. So, ano nangyari? Ah, ito nakatapos na. Dalawa. Itong dalawang to natapos ko. Ito yung binili namin. Yung lalagyan. So, yep. So, ginaya ko na lang yung mga dimensions niya, yung mga measurings niya. Ginawa ko to. So, ito ligarito. Makikita mo rito. From here. Kita mo kung paano itsura niya. Yan. So, parehas nung dimension nung nasa dulo. Yan. At ito yung binili. Binili namin. Obviously, maganda siyang konti. Dahil kompleto. Kulang kasi ako sa kahoy, so so yung harapan na to, hindi ko na siya nalagyan. Anyway, may purpose naman ako dyan, kaya isa rin bagay, pwede ko siya lagyan ng maliliit na mga seedlings at cuttings yan, katulad nito mga to, propagate. Ito yung mga pinopropagate ko. So, introduce ko kayo dito sa mga tanim ko, na yung iba, binibenta, yung iba, hindi pa, nagpo-propagate pa lang ako. Ito yung Picasso. Peace Lily Picasso ang tawag nila dyan. So, meron akong like more than a dozen. Ito, kakabili lang namin. So, yan yung hinati-hati ko. Nakita nyo siguro sa unang video. So, ito na siya. Isang plant lang yan. Isang pot na hinati-hati ko. So, lahat ng nandito, isa lang yan. Ito, dalawang plants yan eh, na hinati ko. So, they're more luscious. Yan, no? Tapos, ito naman yung tinatawag nilang high-low beauty. Yan. Ano to? Caladium to. Ito yung Begonia iron cross. Ito yung mojito or mojito fantasy. Mickey Mouse. Ikaw din si Mickey Mouse. Ayan Mickey yung Mickey Mouse. Kaya mukha siyang Mickey Mouse, di ba? So namatay. Binili ko to actually tatlong daon nito, namatay yung dalawa eh, kung bakit. Ito bagong sprout lang to. Tapos ito naman is Three Kings. Okay. So another fantasy. So itong dalawa pagka mag-anak yan. And this is another peace lily. Pero nalimutan ko yung ano niya. Kung anong variety siya. And this is what you call the philodendron painted lady. Kakabili ko lang din ito. Cutting lang yan. So, wala pa nag-sprout. Ito kasama na yung dalawang leaves. Yan si purple. Oxalis triangulis. Oh, triangulis something. So, yeah. Ito, isa sa mga favorite ko. Kakabili ko lang isang araw. Musaica. Yan mo yung kanya. Yung details sa leaves. Diba? Yan. Meron siyang parang guhit. Yeah, mga guhit-guhit. Ito yung poison ivy. Ayan. Sobrang lapad niyan pagka lumaki. Parang yan. Ito. Malaki yan. Kasi laki ng... Parang ito. Malaki na siya. Ayan. Halos kasi laki ng... Parehas lang to guys. Tsaka ito mga to. Ito naman yung marble. Marble Queen. Tapos ito, Cuprea. Alocasia Cuprea. Ito yung... Schismatoglottis. Ayan siya guys, yung pangalan niya. Wendlandii. Ayan. Ayan. Ito yung pinakadahon niya. So, na-propagate ko na siya out of this mother plant. Naging apat na sila. Tapos ito na iba niya. Picasso, the family. So, bakit ganitong pagtanim nito? Yung ano? Okay. So, ito yan. Ito kasi yan ka. Ito yan. So, one way of propagating is, ano, ibaon mo yung, ano, sa lupa, tinat yan, tapos ibinaon sa lupa. So, ngayon, nung hinukay ko yan recently, meron siya mga ugat sa ilalim. So, I'm just waiting for the sprouts to come out. Okay, so this is Homalomena camouflage. Out of one plant na to, naging apat na rin sila. Dami na. Yup. So, ito rin, nakapropagate din to. That's the silver pothos. Ang dami mong alaman. No, satin. Satin pothos. Satin. Ito yung kapatid niya, which is the silver pothos. So, ito naman yung heart. I recall that, this one. Yeah. Ayan yun. Sa taas, makikita mo, full na siya halos. Yan. Ito, ano itong mga to? Ito mga pinapropagate ko. Yan, yung ivy. Yung Devil's ivy. Tapos ito naman, Syngonium Maria. Lilit ang leaf siya, ganyan. Ito, pinsan niya to. Ito yung pink Syngonium. So, makikita mo difference. Sa halos, yung leaves nito halos puro pink. Ito, iba-iba. Pink and green. Tapos ito yung maliliit na Swiss cheese. Syngonium Swiss cheese. Ito yung Marble Queen. Yan, na-propagate na rin siya. Ito mga yan. Ito yung normal na ano, Syngonium Butterfly at tatawag nila rito. And then you have this Calatea White Fusion. Yan, variegated siya. Ayan pa rin. Tapos ito naman ay yung Polkadot Begonia. Begonia. So, pinsan to, Begonia. Begonia. Para sila ng first name. Ito, pinapropagate ko. Bagong putol pa lang to. Itong mga fantasy. Yan. Tsaka ito, mga pinapropagate ko, mga cuttings. So, soon, magiging ganyan sila. Ilalagay ko sa pato. Bago lang to eh. So, meron pa rin dun siyang greenhouse. Ito yung greenhouse. Ito yung mga halaman na mahilig sila sa kailangan lang ng humidity. Mataas na humidity. Ito, Maui Fire. Galing daw sa Hawaii. Caladium. Yan, galing sa Hawaii, ano? Hmm. So, ito, Caladium din to. Ang tawag nila rito is frog in a blender. May bago siyang sprout. Ayun. Ito naman yung philodendron pink princess. Kita mo gaano ka pink yung kanyang dahon. So ito magkapatid sila out of one plant. Hinati ko sila. Ito mas mabilis nag-produce ng pink. Ito may mga pink lang konti. Pero soon, sana, karoon din yung isa. Alright. Ayun yung mother plant ng silver pothos. Ito naman yung mother plant ng satin pothos. Tapos ito, Zanzibar. Zanzibar. Hinati rin namin to dahil sobrang laki niya na. Nagsiksika na siya dyan. So yung isa nando sa dining table. Ito yung pink princess na hinati ko rin. So far wala pa siya napoproduce. But tingnan mo yung pink nito. Ang ganda. Late nga lang. Ayun yung mother plant ng Begonia polkadot. Ganyan talaga itsura niya, no? Ganda, di ba? And this is my favorite. Philodendron Florida. Ganda, may variegation siya. Ayan, kikita niyo sa leaf. Yep, may bago siyang sprout. Yay. So, ayan guys. Tapos yung kanya mga halaman. Yun ang maganda. Peptanta. Yeah. Ayan. That's something interesting in the future na magkikling siya dyan sa ginawa niya, kinakapitan. Sa sanga or whatever na kinakapitan niya. So ayan guys, yung kanyang pinagkakaabalahan. At meron pa nga dito sa gilid. Yung ito yung mga cuttings, pinapalaki pa. Yan. Dito yan sa bintana, sa kusina. Diba? Malayo. Malantig na niya pag malayo. Ayun na siya sa bintana namin. I did a lot of